Ma'am, ano po, dumating na po yung package po galing po sa Singapore. At kailangan niya pong bayaran po yung shipping, worth of 4,000 po. Singapore? Apo. Saan galing po? Magandang araw po sa inyong lahat. Sa panibagong video, panibagong sorpresa na naman ang aming gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin, ay mag-subscribe ka na. Ngayong araw na ito, December 12, another surprise again. Alam nyo ba, kakaiba ang aming surprise ngayon? Alam nyo ba kung bakit? 4 ang aming iso-surprise. 3 magba-birthday at isang wedding anniversary na sina Ma'am Maricel Evangelista at si Ma'am Day Pearl Ritumalta. at Helen Selena Balalio at si Sir Jong Santos. At ang gagawin namin prank ngayon ay may dumating na package from Singapore worth of 4,000 ang shipping. So, tignan na lang natin, abangan na lang natin yung magiging reaction nila. So, ano pang hinintay nyo? Arat Arat na! Dito po nakapangalan yung yung package po. Alam ko na! Alam ko na! Parang sa ibang kaya po yun, ma'am. Ma'am, ano po, dumating na po yung package po galing po sa Singapore. At kailangan niya pong bayaran po yung shipping, worth of 4,000. Oh my God! Singapore? Apo, Saan galing po? sa Singapore po. Opo, may kapatid po kasi akong Singapore na kabayaw po. Pero wala naman po. May pera din po kasi pinadala mo. Wala akong pambayad naman po. Ano ba yan? Walang pambayad si ma'am. Ano yan? Sino pong Si ano po? Si Ma'am Maribel Santos. Ay, yung kapatid ko pa sa hubong po. Opo, siya po. Ma'am, tignan na lang po natin yung
cargo po sa loob ng Sabi van. niyo may bisita siyang darating. Hindi ma'am, ay sinabay po kasi yung isa ka pinsan po namin, sinabay po yung cargo po. Saan pa yung iba yung kasama nila? Ay, nasan po sila, ano po? Ma'am Dane Pearl Rito Malta, Yung Helen pamangkin. Selena Jong Santos po. Ay, nasa ano po. Sandali lang ko po. Ah, Sige po. Ah, sige po. At pahiram na. Alam ka naman. Okay. So yun na nga guys, umiiyak si Ma'am Maribel. Isa pa, nakaready. Ito po si Ma'am, ano ang pangalan? Si Dane po, saka si Jong po. Hello po. Ay, Hindi ako. Akala ko. ayan, tignan na lang po natin doon yung package po. Kaya pala nakano lang. Tapos ako ganito. So yun, umiiyak po si ma'am. Buksan nyo na lang po. Sige ma'am. Buksan nyo na lang. Yes! Surprise po. Para sa inyo po yan, ma'am. Thank you po. Thank you, Mana. Dito po kayo ate. Mag-picture po kayo. So, ma'am, ano pong masasabi niyo kay Ma'am Maribel? Pagkatatok na lang. Okay lang po kayo. Manang, salamat. Maraming salamat, Manang. Pulisti ka niya kay Manang sa Santa Cruz. Ang tumay ko niya. Wala itong si kanina niya. Maraming salamat, Manang. Ate ko po, ano pong masasabi mo kay Ma'am Maribel Santos? Thank you, Tita, sa surprise. Salamat. Oh, ate. Sa Phoenix. Thank you. Salamat. Yun. So, ipasok na lang po natin yung handa po nila. So, ano ba hinihintay nyo? Arat na! Ito ate, 500. Tapos ito. Yung sa inyo Ay, namin sorry, kukunin sorry, yung ano eh. Yung bayad daw, di ba? Sa kanila. Opo. Kukunin na lang po namin sa inyo. Ito po. Pwede sa kanya lang po. Kasi ano yun daw. Joke lang po. Joke lang po, joke lang po. Tapos dito sabihin naman. Ito po para sa inyo po ito po.
Good for, mga good for 2 months na rin ito ma'am o 1 month lang. Ito ma'am, para sa inyo po ito. Natigyan na kasi yan. Uy. So ay ma'am, picture kayo. Bibi. Oo, si Bibi. Ayan ma'am. 1, 2, 3. Okay. Sa amin po lahat. Oh, Oh, thank you, ate. Thank you. Thank you rin po. Pasok mo natin ng bigas ni Madam. Alam na ano pala, surprise na ganito. hindi niyo alam ma'am na may surprise po sa inyo. Hindi po kasi sabi niya noon, nung pipirahin na daw. Pira na lang daw, bibigay sa atin. Sinite, sabi ko naman. Kaya hindi ko rin ano na ganito. Ang sabi niya, may bisita siyang darating. Kaya sabi niya, huwag ka muna alis sa amin kasi nakatayo pa gano'n kasi talagang may pupuntahan sana ako. Kuya, nandun. Kuya, bahiram ako yan. Pansin mo. Kunin natin. Ay, kasama ka ko. So, hindi pa nga po siya nagtatapos ang aming pa-surprise ako para po sa kanila. At may babasahin pa pong message para po kay Ma'am Maricel po. Sa husband po ni Ma'am Maricel. Wow. Happy 18 years of marriage. Wish ko lang sana more years to celebrate together. Stay strong lang ang relationship natin. Kahit nag-aaway tayo, nandun pa rin ang pagmamahal sa isa't isa. Pray always and stay healthy. Ingat lagi. I love you. Once again, happy 18 years anniversary sa atin. God bless. Loving wife, Abel. Ano po masasabi niyo, Ma'am? Kuya, sir, ano pong masasabi niyo po kay Masasabi ko lang. loving wife? Happy 18 years anniversary kay Mahal. Laging ingat ka dyan. Para maging malakas ang katawan mo. Tsaka, akong bahala sa mga bata. Kahit pasaway sila. Basta ingat ka na lang at I love you. Happy 18 years anniversary. Kuya, lighter mo kuya. Maragam. Patayin mo kayo. Muna natin pa kay ate, happy birthday po. Para sa iyo. So, kantahan na lang po natin ng happy birthday si ate. Tsaka po, blow the candle. Ako, blow na ka na. 1, 2, 3. Thank you, tita. Mas lagi mo. Tita, thank you pa sa pa-surprise niyo pa dito. Then, lagi po kayo mag-ingat dyan. Tita, salamat po. God bless po. Ate, nandito po ba yung boyfriend niyo? Malis mo. Inalis. Yan ano yung bata kasi nagwawala. Ate, message niyo ba kayo?
Alam ko naman na ikaw lagi yung unawa sa kanya. Ikaw din ate, message. Happy birthday ate Helen. Pasensya ka na rin sa ugali ni Kuya kasi mura-mura kanya. Pero malam ako. Thank you ate. Nalulot po siya lang. Ikaw pa nanay, message niyo po. Si nanay, happy Kasi birthday si nanay. tatang kanina akala niya ano, nabigla rin siya nayak siya. Ano ba yan? Sabi niya, happy birthday Helen. Lagi din gawain si Umar. Kayo na sana. Pero okay, hindi ko pala na sana sila. Ikaw po, kuya, message po kay ate. Ano message mo? Hindi mo narinig yung mga wish namin sa'yo. Wish namin sa kanya eh. Happy 19th birthday at ingat ka palagi. Days are dark without a glimpse of you. That you came to Bigyan mo naman ako isang hug lang. Bigyan mo naman isang. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Wala kayong message. Sa kanilang lahat. Message ko kay Helen. Sana pag-isan mo palagi si Kumar. Ayan lang. My hero, Kasi siya naman, makulit siya. Kahit sa'yo naman, happy birthday. Promise mo pasaway. And kay Iban, happy birthday. Saka sana lagi malakas mo na parang. God bless! Nanay, message niyo po. Come on, message! Mrs. ko si kami. Bago tayo. Ako sa regalo. Sige tayo. Sige lang tayo. days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, Ito yun, ipagkakasig ka ng talo. flowers bloom, morning shines, and I can see. Love is like the sun that lights up the world. I feel inside. So, picture, family picture na lang. Family picture. Anay. 2, 3.
nga, mga kaibigan, mga kapatid, natapos na po ang ating pa-surprise sa lugar sa Nama, Purokwan. At dahil po dyan kay Ma'am Maribel Santos, napasaya niyo po ang ating mga birthday celebrant. At kung gusto nyo na rin kayo rin ang susunod na sasurpresahan namin, ay chat nyo lang po si Ma'am Maylene Tison Palabay. And please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para pa ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And Surprise!